tayo. Ha? Parang tayo. Hindi man siya tuyo. Bakit ay parang wala? Sausaw mo ulit. Parang wala, ano? Parang wala. Ha? Parang wala. Parang wala ba? Meron ah. Meron yan. Hindi na ano. Hindi lang maayos. Ganito ka. Bakit? Basta Ayoko. makulimiti ka. Ayaw mo. Tanggal ang katawan mo. Ha? Sige lang. Ano ka? Magpa-beauty ka. Ay, ito sila ating kabayaran. Hindi kay ano yan. Kay Kaluta yan. Tanggala. Kay Kaluta yan. Kabayaran. Yan. Wow. Kundo naman. Kay Luta, tingin. Kay Luta. Tingin picture tayo. Ang ganda ni Carlota. Parang ano? Parang Bombay. Gawin mo lang balakubak. Ay, apal-apal. Parang ano? Parang may tuyo. Parang Bombay si Carlota. Ibon ito. Super shock. Sige, pa-beauty ka dyan. Ang ganda ng supply pati. Wala ko ito Carlota may. Tama ka din ito kayo. Nabay ko na. Di. Yung kay Bina. Andun pa. Wow. Kayo. Yun. Superpower! Parang tuyo na. Wow, may superpower! Kala ko hindi makuhulog sa loob ng kote ka. Bakit nahulog? Hindi ako kinikutuloy. Superpower! Dot-dot mo dito. Ay, parang nabasa naman yung ano. Ulitin mo nga. Ulitin mo. Ulitin mo. Nakalagay na yun. Parang wala. Ano, tingnan. Dot, tama na yan. Parang nababasa ay doon sa mga ano. Bakit? Thank you. Thank you. Baba meron pa. Tama ka. Dinadala mo kapil na robot. Wow!
ama. Baso nga ba? Ha? Baso nga ba? Hindi ako. Ano nga, ako din mo ilagay. Hindi na. Sige po. Pakihina po. Doon muna kayo na kayo. Maglalaro ako na. Dali, doon muna kayo. Buksan mo muna dyan yung isang electric fan, Jai. Pangiram mo niya dito, Jai. Sida yan. Sira. Ha? Yan. Tingnan mo daw, baka hindi nakapublic yung ating ano. Tama lang paano makakuha na. Busy si Carlota. Sa kanya din naman. Busy si Carlota. Oh, dala. Sige. Picturean mo, milisin mo sa GC. Tatawagan ko lang si Papa. Tatawagan ko lang si Papa. Doon ka sa kwarto, anak. Pabalhodin mo pa. Likod-likod mo yan, ganyan. Ito yung nasa. Uy, may viewers na pala. Busy. Busy. Pati dito, tatawagan ko sa Naririnig ka. Lipstick. Nagpapaganda muna ang aming prinsesa. Shout out! Shout out sa lahat. Pantay na? Pantay na? Hindi pa. Ayusin mo, pantayin mo. Serious. Pantayin mo, para maganda. Gabi, sobrang init. Ay may viewers na pala. Hello. Ayan, likes guys, likes. Shout out natin si Ma'am Amuse Musical. Si Ma'am Neri Cuerdo. Shout out, ang ganda na ni Carlota. Yes po, parang siyang Bombay. Ang ganda mo daw. Ganda mo daw. Ala! Serious siya, nagpapaganda oh. Ayan, shout out sa lahat ng viewers. Like and share my live, guys. Nagpapalipas muna kami ng init, no? So, abangan kung ano po ang ipinunta ni Carlota dito sa Daet. So, ayun, guys. Maganda pala yung mascara na yan, Carlota. Maganda pala. Kapal ng pilik mata, Lalong kumapal ang pilik mata mo. No, ang ganda, no? Buhay na buhay ang iyong mata. Grabe ang kapal ng pilik mata ni Carlota, oh. Paano ba ito? Walang nakalagay na share. Meron po niya sa ibabaw. May share po yan. Paano ba? Paano mamili? Sa may taas ata. Okay, meron mo. Meron ka? Oh. I-ano mo, isend mo sa GC. Kay, Sinend ko. hindi daw niya alam paano i-share yung live. Meron yung dati, yung meron tatlong Oo. Like and share po. Bira lang tayo mag-live. Cash out, cash out. Sabi mo may tatlong bundok ko sa taas.
Ma'am Romilda, may 3 tuldok dun sa taas. Meron, nakita ko na okay na ate, pantay na kilay mo. Pablo Apostol. Hindi po yan kilay, hilik mata po ang inaayos. Sir Pablo Apostol, cash out. Tama na yan, basahan mo na sila ng Bible. Dan, like, and share. Uy. Ay, lagay natin dito. Wala ka. Yeah. Nag-enjoy talaga si Carlota sa binigay ni Ma'am si Salain sa package ba. Nag-enjoy talaga siya sa mascara. Wala, hindi niya talaga nilubayan ang mascara, oh. Oh, da. O, saan ka dyan? Lipstick pa. Gusto mo lipstick na pula? Gusto mo lipstick na pula? Lipstick ka naman. Lipstick na pula. Ha? Dapat may lipstick. Ano? Sige. Sige. Palagyan mo na lipstick. Ayan, shout out po, Happy Ibanez. Ito, may lipstick tayo na pula. Naman tayo. Tapos, tayo. Tayo ka. Ganyan ka. Naman tayo. Doon. Lero. Ako na unahan. Pili natin yan si si Agit. Baka niya ka. Paano yan? Ha? Oh, maganda na ba ang ating Carlota? Is there any record and proof that proves the like and share, like and share. Hello everybody. Oh, ito Carlota, oh. Ang lipstick. Mm. Sabi. Tingnan mo daw lipstick. Oh, grabe, ang ganda ni Carlota. Sana all. Oh, dili. Sana all, ang ganda. O, diba? Is there a record that proves that Amanda Sinta and has everyone really needs that big Bigay po ito ni Ma'am Sara Badet, yung damit ni Carlota. Binili niya online sa akin, sa Rich Pub page. This is a charity blogger. Diba? Ganyan. Nalagyan? Ayan. Pag nag-toothbrush ka, toothbrushan mo maigi yung ngipin mo, ha? Para luminis, saan ka dyan? Ang ganda ni Carlota namin. Dito si Pablo Apostol. Pwede na, Rich Angel, si Carlota. No, Carlota, pwede na sa
Rich Angel ng aking channel, ng aking munting channel. Rich Angel si Carlota. So, siya yung number 1 na Rich Angel. Number 2 si Bina. No? Hanap pa tayo ng matutulungan para marami akong Rich Angel. No? Diba? Oo daw, oo. Shout out Rich Team Evergreen at syempre si Kuya Bal sa lahat ng Kalinga partners, Kalinga viewers, mapagpalang mainit-init na hapon sa ating lahat. So, syempre guys, especially sa nagpadala ng package po. So, yun si Ma'am Sisaline from Canada. Nag-enjoy si Carlota. Ayan guys, okay, kung makikita niyo po, habang nag-video ako, nag-aayos si Carlota, siya talaga, nagpapaganda talaga si Carlota ngayon sa sarili niya. And then, sa mga baguhan po dyan, si Carlota po, isa po sa tinulungan ko sa aking munting channel na Umigi, no? At syempre guys, i-shoutout po natin yung mga nag-share ng kanilang blessing para matuloy-tuloy yung pag lingap natin kay Carlota. So, eto na si Carlota ngayon, as in super duper okay na siya. So, nagmi-maintenance na lang siya ng kanyang oral medication every month. So, malaking tulong po talaga yung ating paglingap. At saka sa mga sponsors natin dyan, on and off, at saka doon po talaga sa tuloy-tuloy na tumutulong until now kay Carlota. Shout out natin, especially guys si Ma'am Sisaline. Rich Team Evergreen, ayan, kasi lahat po ng mga silent sponsors ko, lahat po ng beneficiary ko po, hinahati-hati ko po kung ano po yung mga binibigay ng aking Rich Team Evergreen. So, mapupunta po sa kanila lahat. Hindi lang po isang nililingap katulad kay Carlota. Hindi lang po sa kanya. Lahat po yan, pinamimigay ko po yan. So, abangan nyo po yung ating mga next na lilingapin. At saka, isi-shoutout ko rin po, Rich Team Evergreen, first, pa-fading sa birthday po ni Carlota. So, nakakasana po yun. Waiting pa lang po kami kasi hindi pa ganun kalaki yung budget namin. So, sana may mga magmamahal dyan na mag-share na kanilang blessing pangdagdag doon sa aming pa-fading sa coming na birthday ni Carlota. So, shout out po sa lahat. Ulitin ko po, marami pong salamat sa mga nag-share na po, lalong-lalo na sa Rich Team Evergreen na nagbigay na rin po sila ng pang bili ng pa-fading. So, kulang pa. Sana madagdagan pa. At maraming salamat sa mga nagbigay. More blessings to come, Siksikliglig. Si Lord na po ang bahala sa inyo. Ayun, maraming salamat sa tulong. So, yun. Happy, Carlota? Biri-biri? Bye-bye! Paul girl! Yung jacket mo. Tapay mo lang yan sa ibang na isuot. Yan mo lang, tali mo lang yan sa ganito mo. Bagay, iitim ka pang di ka nag-jacket. Mainit kasi. Daming dala-dala, ano? Ako nasa ang bag niyan. Paborito ni Carlota yung binigay ko sa kanyang jacket ay. Paborito mo yan? Ang ganda, ano? Tas mo short mo at na. Yung sapatos nga pala, nakalimutan ko. Dadalhin ko na lang bago tayo Ay, sa 24. Jay, paalala mo dyan yung sapatos, ha? Nandun sa box, eh. Para yun ang isuot ni Carlota sa birthday niya. Hanapan ko to ng, birthday na Yan sa kaliwa. pang-outfit niya sa kanyang birthday. Nakalubog yun sa taas. Dito, Jay, oh. Yan. Siya, mag-ihi ka muna at malayo ang biyahe. Ihi. Para di na tayo Sa duungan. Ang ingay naman ng cellphone mo, Jid. So, ayun mga kagwaps, mga kalingap. Kasama ko ngayon si Carlota. Mapunta kami sa Bagasbas. Ma'am Aswan, thank you so much sa pamerienda. Mapipil ni Carlota yung pamerienda na ibinigay mo, no?
At grabe, lucky tayo Carlota kasi nag-live tayo kanina. Merong pa merienda na binigay si Ma'am Ason. Thank you so much Ma'am Ason. Kasama ko ngayon si Ma'am Helen, syempre si Jai. Kami-kami pa din kung sino yung nag-live kanina kana kumanta. At thank you so much. Nagustuhan nyo po yung aming handog na mga kanta. Siguro next time medyo haba-habaan namin. Pwede na siguro 3 oras, no Ma'am Helen? 3 oras ang live. Uy, sana oil. So yun guys, papunta kami ngayon ng Bagasbas. Ipasyal ko si Carlota kasi sa totoo lang na-miss ko to talaga si Carlota unang-una kasi yung sasakyan ko nagrereklamo na pag napunta kami kina Carlota kasi sobra talagang sira yung daan. So kasama namin si Ma'am Amy at nagrereklamo yung aking sasakyan kaya sa sobrang layo kina Carlota guys, bibihira ko na siyang mapasyalan, mapuntahan sa mga halimbawa ay mga importante na kailangan si Carlota. Yun, minsan nakakalusot, nasasadya ko siya. Pero ngayon, nandito si Carlota ngayon sa Dait at meron kaming napaka magandang magandang achievement ngayong araw na ito. So secret muna. Ayoko kasi munang i-shout out para magulat na lang kayo. Next vlog ko kay Carlota. Tchadeng! So magbe-birthday na ngayong 26 si Carlota. So isa yun sa pa-surprise ng ating napaka-generous sponsor, Miss White from Japan. Thank you, Madam. So for today, nangyari na yon. Kami? Bagasbas, no? So pasyal muna natin si Carlota. Bagasbas po kami ngayon. Ang hirap pala mag-drive habang nagba-vlog. So, yun. Pero, eyes on the road naman ako. Don't worry. Yun, shoutout sa lahat ng viewers sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa aking munting channel. Baka naman, palambing po. Subscribe nyo na po yung aking channel, Ritz Vlog, ang inyong lingkod. Maraming salamat sa mga kapwa, kababayan kong Bisaya dyan. Baka naman mapanood nyo yung mga videos ko. Subscribe na. At syempre di lang sa mga Bisaya, sa mga Tagalog, sa mga English na rin. O, di ba ga? So ayun, let's go. Going to Bagasbas si Carlota. So pasyal Carlota. Nag-enjoy ka ba sa gala natin? Simula kaninang umaga? Ha? Oo. Di ba? Mahina lang talaga ang boses ni Carlota, guys. So ayan. Boses ni Carlota. Siya ate. Ayun. Ibig sabihin, yes daw, nag-enjoy daw siya sa aking sa aking kakulitan kasi simula kanina pa kami umaga naglamierda, hapon na lang. So yun guys, lamierda ulit kami the whole day with Carlota. O di ba Carlota? Ganda ng view. Dito namin ibili ng snack yung binigay ni Ma'am Asuncion para ma-enjoy naman ni Carlota, ma-feel naman ni Carlota yung mga masasarap na snack na o-orderin namin mamaya. Alam mo yung mga burger, hindi ko alam kung ano mga ma-order namin mamaya. Yung hindi niya nakakain sa Agit-It. So yun ang kakainin namin ngayon. So abang-abang, malapit na po kami malapit na kami sa Bagasbas. Walang katao-tao ang Bagasbas Saan kaya tayo dito mag-order ng mai-snack? Sa labas na lang siguro mamili na Wala na. Walang. Walang ma-orderan pala pag ganitong tanghaling tapat. Hapon dito sa sa Bagasbas. Sarado yung mga bilihan. Sarado. Carlota, ang ganda ng view Carlota. Ganda ng view. Si Mama ayaw mag-stop. Matirik-tirik, mainit-init na hapon guys.
Matuwa si Mama Sunsinon sa kanta natin ay. Nasuray si Pablo. Biglang nagpaalam. Galit na yung mga supporters natin. Ha? Una pa lang ginasusuran ako sa unang. Kilala si Carlota kung paano ko nilingap si Carlota kaya nakakapagsalita ng ganun. Pag mapanood niya yung first vlog ko kay Carlota, eh baka mahabag siya, maiyak siya. Wala daw may tikrik nagmimik pa. Mm. Sabi niya may Man marunong mag-ipon, ba't ka bumibili dyan? Mag-order kami ni Carlota dito. Yung Carlota, the whole day is yours. So ito oh. Te, subscribe mo ako, te. Rich Vlog, te. Kalinga Partners, charity vlogger. Rich Vlog. Ayan. Bali, nag-stop kami dito na Carlota, mais-snack kami. Makain tayo, Carlota, na masarap. No, Carlota. Meron kayong Ay, bawal kay Carlota ang soft drinks. Tubig ka na lang, Carlota. sito, may sito kayo. Ang sarap, oh. Shout out kay Ma'am Asunsino, nagpa-snack sa amin. Yummy. Mukha kang masarap mamili yung Super Mac nila. May additional pa yan na bacon. Pag may additional magkano. 65. Kain kami ni Carlota na masarap na burger. Yan, yan, sarap. Nakakatakam, Ang sarap. Nakakatakam yung ating order. Gutom na ako pati. Charot. Kain tayo. Kain, ang sarap. So yun guys. Dito kami dito para mag-burger kami, snack. Kayo ta. Nope. Okay. Jai, na Jai? Para ka nalugi. Nahihilo si Jai. Parang nalugi si Jai. Takip ng muka. Kain mo na ang inyong diaper. Masarap naman. Yung Carlota. Ang pangalan nito? LC? Ano na? Big Mac? Burger? Oo. Sarap, Carlota? Sarap? Kagat. Ay, dito na yun ang tissue, Kain, lami. Lami kayo. Ngunit kayo lang burger. Sunod
sunod, lakas-lakas aming boses ha. Para mas marami pang marami pang magbibigay na pamilya. Ano? Hanap mo. Tissue. Da. Bagay. Bagay. Nakakapupog, no? Nakakabusog na nahimik bigla. Biglang busog. Umaya ko nabusin to. Naagit, kain. Bilis lang tumaubos sa akin, isang kagat ko to eh. Sama ka sa camera. Ha? Uy, abot mo dong. Nakita ko. Bilis. Wala! Ano nga ba? Right ko to! Nandun na sa'yo! Wala, share tayo. Akin na. Ano pa ba? Bumili ka na doon. Akin na. Bilisan mo. Layo-layo ko eh. Bilisan mo na ano ako. Hindi pa ako nakainom. Okay na! Nakailang ano ka na. Asan na yung binili mo dito? Okay, Ano? let's go. Hindi, yung binili mo dyan na ano. Ha? Meron. Ba't ayaw matras? Ay lang guys, walang maghahawak ng camera. Boy!